Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan ang nilalang sa kanyang pag-usad nang maramdaman niya ang malalamig na kamay ni Emilio. Paghatak sa kanya nito papatayo, tanging pagtingin lang naman sa lupa ang kanyang nagawa habang patuloy na nananatiling walang imik. Nang magkatitigan na sila noon ng kapatid ni Upal, doon na tuluyang binalot ng takot ang nilalang sa kadahilan ng kitang-kita niya sa mga mata nito ang pagiging batikan nito sa sining ng pakikidigma. Maya-maya pa, puwersahan namang iniangat ni Emilio ang pagmumuka ng aswang at kasabay nito ang pagwika niya ng, "Tingnan mo mga kasama mong umaasa sa'yo. Hindi ka ba nahihiya sa iyong pagkatalo? Nakakaawa ka, Ginoo. Tanging salita lang naman ang malakas sa'yo." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong inundayan ng isang napakalakas na pagsuntok ang tiyan ng nilalang. Bagaman nababalot ng kabalang katawan ng aswang, hindi ito sapat upang maiwasan niyang makaramdam ng labis na sakit at pinsala sa kanyang katawan. Pagbitaw ni Emilio sa lalaki, bigla naman yung napayuko na parabang nahihirapang tumayo. Ilang ulit din itong nagtangkang lumakad ng diretso, subalit naging mahirap yon para sa kanya. Dahil halos 10 sa kanyang mga tadyang ay nabali. Maya-maya pa, wala nang ginawa noon si Emilio kundi ang pagmasdan ng nilalang kung ano ang susunod nitong gagawin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, tanging katahimikan lamang ang kanyang naririnig sa paligid na animoy maging ang mga magsasakang kasama nito hindi makapagsalita dahil sa kasalukuyang sitwasyon ng kanilang pinuno. Ilang minuto pa ang lumipas, napalupasay naman ang lalaking yun sa lupa habang bumabalik sa kanyang orihinal na anyo. Pilit man niya noong panatilihin ang kanyang anyo bilang isang aswang, tila ba labis na yung hinahadlangan ng kanyang katawan. Dahil sa pangyayaring yon, doon na nagwakas ang kanilang duelo na umayon kay Emilio. "Huwag mo nang pilitin kung hindi mo na kaya. Ganun lang din naman ang magiging kalalabasan ng labanang ito." Wika ni Emilio sa nilalang habang patuloy niya itong pinagmamasdan. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, bigla naman itong tumitig sa kanya habang sumasagot ng, "Huwag kang pakakasiguro. Hindi pa tapos ang labanang ito. Nag-iipon lang ako ng lakas para sa aking susunod na gagawin." Dahil sa sinabi noon ng lalaki, kung kaya't mabilisan namang binunot ni Emilio ang kanyang lagaraw upang wakasan na ang duelo. Bigla kasing pumasok sa kanya noon ang dinanas ng kanyang yumaong ama na siya namang labis niyang pinakainiiwasan. Nang tuluyan ng mabunot ni Emilio ang kanyang lagaraw, nag-usal siya ng isang napakalakas na sabulag na mabilisang nagkubli sa kanyang katawan. Matapos niyang maisagawa ang bagay na yon, dali-dali naman niyang sinugod ang nilalang sa ibang direksyon. Paglapit niya sa kinauupuan nito, walang pagdadalawang isip naman niyang tinaga ang nilalang sa dibdib at buong puwersang tinadyakan na siyang naging sanhi upang dumumog yon sa mga magsasakang nagmamasid sa kanilang paglalaban. Matapos itong gawin ni Emilio, ninais niyang manatili sa kanyang kinaroroonan upang pagmasdan kung makakatayo pa ba ang lalaki. Subalit ilang minuto na ang lumipas, wala na siyang nakitang paggalaw sa katawan nito, indikasyon na tuluyan na itong nawala ng buhay. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't dahan-dahan namang nagsipulasan ang mga magsasaka upang mailigtas ang kanilang mga buhay. Bagaman meron silang sinumpaang salita sa magkapatid, hindi pa rin nila maiwasang suwayin ito sa kadahilan ng hinahangad din ng kanilang mga sarili kahit papaano na mabuhay ng matagal sa mundo.
Nang masipat ni Upal ang ginagawang pagtakas ng iilang mga magsasaka, dali-dali naman niyang binunot ang kanyang lagaraw at mabilis ang sinugod ang mga nilalang. Hindi na niya noon pinansin ang mga magsasakang nananatili sa kanilang kinaroroonan sa kadahilan ng ramdam niyang tanggap na nito ang kanilang nalalapit na kamatayan. Dahil sa bilis at liksi ng pangangatawan noon ni Upal, kung kaya't nagawa niyang maabutan ang mga aswang ng walang kahirap-hirap. Kahit ang iilan sa mga ito ay nasa dulong parte na ng palayan, nagawa niya pa rin itong masukol at mapaslang. "Mga demonyo kayo! Wala kayong isang salita! Mga duwag! Ang dapat sa inyo, pahirapan bago kitilan ng buhay!" Sigaw ni Upal habang kinakaladkad niya ang iilang mga aswang na kanyang nadakip. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga niyang naibalik ang mga magsasakang nagtangkang pumuslit sa kung saan naroon ang iba pa nitong mga kalahi. Nang mapagtanto nila Emilio na wala nang kakayahang tumakas pa ang mga ito, marahan na nilang kinausap ang mga nilalang ukol sa kani-kanilang mga huling hiling bago nila lisanin ang mundong ibabaw. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, napansin nila Emilio na ang karamihan sa mga hiling ng mga magsasaka ay ang patawarin sila ng Panginoon sa kanilang mga nagawang kasalanan. Bagaman napakabigat ng kanilang mga kasalanang ginawa, pinilit pa rin gawin nila Emilio ang lahat ng kanilang makakaya upang kahit papaano'y mapagaan ang mga parusa ng mga ito. Matapos nilang mapag-alaman ang mga hiling ng mga nilalang, binalutan nila yon ng tigalpos sa kanilang mga katawan bago ito tarakan ng kampit na mabilisang tumagos sa kanilang mga bungo. Kapag tuluyan ng namatay ng payapa ang isang magsasaka, inililibing nila yon sa hukay na ginawa ni Upal upang doon na sila manahimik sa loob ng maraming taon. Iniiwasan din nila noong makita ng mga buhay pang nilalang ang kanilang ginagawa, nang sa gayoy hindi sila makaramdam ng takot na maaaring magpabago sa kanilang mga desisyon. Bago sumapit ang hating gabi, nalipol na nila Emilio ang lahat ng mga magsasakang aswang sa lugar. Natabunan na din nila ang hukay na pinaglibingan ng mga ito, kaya na may ninais muna nilang magpahinga ng bahagya. Habang nakahiga silang dalawa sa gilid ng palayan, panay naman ang kanilang ginagawang pag-uusap ukol sa nalalapit nilang misyon sa halian. "Kapatid, hindi pa ba sapat sa iyo ang ginagawa nating ito? Siguro naman ngayon, nakabawi na tayo sa kanila. Bumalik na tayo sa tago. Mag-umpisa tayong muli." Seryosong wika ni Emilio sa kanyang kapatid. "Hindi na, kuya. Siguro kapag nalinis na natin ang isla ng halian, doon pa lamang ako papayag sa nais mo. Hindi ba ikaw ang may gusto nito? Bakit ngayon nagbabago na ang isip mo? Huwag kang mag-alala. Walang mamamatay sa ating dalawa sa islang yon. Magtiwala lang tayo sa Panginoon. Gagabayan niya tayo patungong kaligtasan." Sagot naman ni Upal. Nang marinig ito ni Emilio, ninais na lamang niyang manahimik sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na walang kabuluhan ang kanilang pag-uusap. Napapagtanto din niya noong nagiging duwag na siya sa paningin ng kanyang kapatid, kaya na may hindi na niya ito ninais pang dagdagan. Sa pagsapit ng 3:00 ng madaling araw, ninais na nilang halughugin ang buong bahay ng mga aswang upang matingnan kung meron ba itong mga mahalagang gamit na naiwan. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, wala naman silang nakitang kakaiba sa bawat kubo, kung kaya't ninais na nila itong sunugin. Yun na lamang ang naisip nilang gawin, nang sa gayoy wala na doong mamamahay na iba't ibang uri ng mga elemento at engkanto. Bago nila tuluyang nilisan ang lugar,
Sinigurado muna nilang lahat ng mga kubong nakatirik sa lugar na yon ay nagliliyab at malapit ng maabo. Bago sumapit ang bukang liwayway, narating na nga nila ang panghuling baryo na kanilang pupuntahan. Tuwang-tuwa na noon si Upal, gawa ng malapit na ding magwakas ang kanilang misyon. Bagaman sobrang pagkagalak ang nararamdaman noon ng kapatid ni Emilio, kasalungat naman noon ang kanyang nararamdaman. Halos wala siyang nararamdamang tuwa at kagalakan sa kanyang katawan, bagkus ay purong pagkatakot at labis na pagkabahala lamang. Kahit anong gawin kasi niya noon, hindi niya maiwasang maisip ang sinabi sa kanya ng ermitanyo ukol sa nalalapit na pagkamatay ni Upal sa isla ng Halian. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa kanyang kapatid nang bigla siya nitong akbayan habang nagsasabi ng, "Kuya, dahil nandito na tayo ngayon, kumain tayo ng masarap. Kailangan nating mabusog dito ng husto upang purong lakas ng ating ipapakita sa mga marindaga. Panghuling misyon na natin to, di ba? Kaya naman sulitin na natin." Nang marinig ni Emilio ang sinabi nito, ngumiti lang naman siya sa kanyang kapatid habang alalang-alalang nagsasabi ng, "Iwasan mo munang matuwa, Upal. Alalahanin mo, hindi pa nag-uumpisa ang totoong digmaan. Kapag hindi ka mag-iingat at patuloy ka lamang dedepende sa iyong trabungko, maaaring magkatotoo ang sinabi sa akin ng ermitanyo. Tandaan mo, labis akong malulungkot kung sakali mang may mangyari sa'yo. Ikaw na lang ang natitirang meron ako, Upal. Kaya sinasabi ko sa'yo ngayon pa lang, mag-iingat ka." "Oo naman, kuya. Huwag mag-alala. Nag-iingat naman ako eh. Tsaka, anong panama ng mga marindagang yan sa mga katulad nating malalakas na antingero? Magiging katawa-tawa lang sila para sa akin." Sagot naman ng kanyang kapatid. Matapos nitong makapagsalita, agad naman nitong tinungo ang isang tindahan na kung saan nagbebenta ng mga masasarap na pagkain. Kahit kapos sila noon sa salapi, pinilit pa rin nilang makabili ng mga masasarap na makakain nang sa gayoy mapunan nila ang kanilang mga kumakalam na sikmura. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pagkain, dahan-dahan nang nararamdaman ni Emilio ang pag-iiba ng presensya ng kanyang kapatid. Hindi niya alam pero pakiramdam niya noon, animoy sinusundo na ito ng gabay ng kamatayan mismo. Dahil sa kanyang mga nararamdaman, kung kaya't napagpasyahan niyang itigil na ang kanilang misyon sa ayaw at sa gusto man ng kanyang kapatid. Habang seryoso silang nag-uusap noon, bigla namang umalma si Upal sa kanyang nais na siya namang sumagad sa kanyang pagpapasensya. Nang mapagtanto ni Emiliong napakatigas pa rin ang ulo nito, sinapak niya na yon ng napakalakas sa pagbabakasakaling magagawa niyang ibalik ang mabuting diwa ni Upal. Subalit pagtayo noon ng kanyang kapatid, laking gulat na lamang ni Emilio nang iniabot pa ni Upal sa kanya ang kanan nitong pisngi. "Alam mo kuya, merong kasabihan na kapag sinapak ka sa iyong kaliwang pisngi, ipasapak mo din ang kanan. Sige na kuya, sapakin mo na ako. Huwag ka nang mag-alangan." Wika ni Upal. Nang marinig naman ito ni Emilio, walang pagdadalawang isip naman niyang sinapak si Upal na siyang naging sanhi upang muli itong sumubasob sa lupa. "Ilang beses ko bang sasabihin sa iyong itigil na natin to? Kung mamamatay ka lang din naman sa isla, mas mabuti pang hayaan na natin sila. Upal, ikaw na lang ang meron ako. Pakiusap naman, sumunod ka sa akin. Alam kong alam mo, para sa sarili mo ring kapakanan ng pasyang to." Mangiyak-ngiyak na sagot ni Emilio. Nang marinig ito ni Upal, ngumiti lang naman ito habang patuloy na tumutulo ang luha sa kanyang mga mata.
Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Emilio sa kanyang kinatatayuan nang marinig niyang magwika si Upal ng, "Sige lang kuya, kahit ibuwis ko ang buhay ko doon sa isla, masaya pa rin ako kahit papaano. Nakalimutan mo na ba? Bago natin ilibing sila ama, ito ang naging huli nating pangako sa kanila. Hindi natin ito kinakailangang itigil para lamang sa pagkawala ng buhay ko. Tandaan mo kuya, isang karangalan sa mga anak ang matupad ang kanilang mga ipinangako sa kanilang mga magulang." Dagdag pa ni Upal na noong mga panahong tinawag din siya ng ermitanyo, isiniwalat din ito sa kanya ang tungkol sa kanyang pagpanaw sa isla ng Halian. Kahit salita lamang para sa kanya ang bagay na yon, nararamdaman niya pa ring malapit na itong magkatotoo. Ayon pa kay Upal na ang ermitanyong nagpakita sa kanila noong nagdaang gabi, hindi lang basta-bastang nilalang, bagkus ay isang bathala. Isang diwatang nangangalaga sa makapangyarihang ibon na kung saan nagtataglay ng buhay na walang hanggan. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't labis-labis ang pagsisisi ni Emilio ukol sa kanyang ginawang pagtanggi sa alok nito. Hindi niya kasi sukat akalain noong isa yung bathala, gawa ng ang biglaan nitong pagpapakita sa kanila ay isang kagagawa ng diablong merong malalim na kapangyarihan. Ngunit kahit anuman ang pagsisising gawin niya noon sa harap ng kanyang kapatid, alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa upang baguhin pa ang nakatakdang tadhana. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman niyang tinitigan ng kanyang kapatid habang nagwiwika ng, "Sa tingin mo, Upal, buhay pa kaya ang ermitanyo? Pwede ko pa kayang tanggapin ang inalok niya sa akin?" "Huli ka na kuya. Ilang araw nang patay ang bathala. Mabubuhay ulit yon pagkaraan ng ilang daang taon." "Ayos lang yun kuya. Sasabihin ko na lang sa mga magulang natin na masaya ka sa kung ano man ang iyong naabot sa buhay." Sagot naman ni Upal. Nang marinig ito ni Emilio, agad naman siyang nag-isip ng paraan upang mabasag ang nakatakdang mangyari sa isla. Halos ibinigay niya lahat noon ang kanyang talandro at panyo na merong proteksyong pangkaligtasan sa kanyang kapatid sa pagbabakasakaling magagawa siya nitong mailigtas. Buong puso naman yung tinanggap ni Upal upang magawa niyang maibsan kahit papaano ang pag-aalala ng kanyang kapatid. Matapos ang kanilang pag-uusap, marahan naman nilang binaybay ang baryo. Bagaman maraming nag-aalok sa kanila doon ng matutulugan, ninais nilang manatili sa tabi ng dalampasigan. Tanging kumot lamang noon ang kanilang naging baon sa buong magdamag na siya namang nagawa nilang makayanan. Kinaumagahan, agad namang hinanap nila Emilio ang kaibigan ni Tandang Uban upang humingi ng tulong doon. Kung kani-kanino na sila noon nagtanong hanggang sa dumating ang puntong nakilala nila ang isang mangingisda na nagngangalang Remio. Nakatira ito sa pinakagitnang parte ng baryo na siya namang sentro ng kalakalan ng mga isda. Hindi ito nag-alangang kupkupin silang dalawa dahil na rin sa utang na loob nito kay Tandang Uban. Habang nakikisilong doon sila Emilio, maigi naman nilang kinilala ang lalaki. Pansamantala na muna nilang ipinagpaliban ang kanilang paglalakbay patungong Halian sa kadahilan ng maraming trabahong ginagawa ang kaibigan ni Tandang Uban. Dahil sa wala naman noong ginagawa sila Emilio, kung kaya't napagpasyahan nilang tumulong pansamantala sa palaisdaan nito. Manong Remio, kailan niyo ho pala kami hahatid sa Halian? Baka ho kasi maging abala kayo sa mga susunod na araw. Wala na kayong oras para sa amin. Wika ni Emilio habang isinasalansan ang mga isda. Nang marinig na Remio ang sinabi nito, agad naman yung tumingin sa kanya habang nagsasabi ng, "Bigyan ninyo ako hanggang Sabado.
Pasensya na kayo mga iho, ha? Marami kasi ang miyembro ng aking pamilya. Paano na lang sila kung magpapabaya ako? Matapos makapagsalita na Remio, agad naman yung bumalik sa kanyang trabaho. Sila Emilio naman noon, ninais na lamang na ituon ang kanilang atensyon sa kanilang mga ginagawa para naman kahit papaano'y madali nilang matapos ang kanilang mga trabaho. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbebenta ng isda, merong isang parokyanong lumapit sa kanila na agad namang umagaw ng kanilang atensyon. Bagaman pagod na noon ang dalawa, madali pa rin nilang natunugan ang presensya ng isang aswang. Dahil sa kanilang mga naramdaman, agad naman nilang tinitigan ng parokyano na isang matandang hukluban. "Ale, anong ginagawa mo rito? Bibili ka ba ng isda?" Mahinahong tanong dito ni Emilio. Nang marinig naman yon ng matandang hukluban, yumukulang naman ito habang sumasagot ng, Uulamin namin yan, iho. Ano bang pakialam mo kung bibili ako? Dahil sa sinabi nito, bigla namang napakunot ang noo ni Emilio habang kumukuha ng isda na nais bilhin ng matanda. Nang masipat yon ni Upal, agad naman niyang nilapitan ng kanyang kapatid upang ito ay pakalmahin. "Kuya, huminahon ka lang. Si Manong Remio baka makatunog sa ginagawa ninyo. Mahirap na," wika ni Upal. Nang marinig naman ni Emilio ang sinabi ng kanyang kapatid, doon pa lamang dahan-dahang humupa ang kanyang galit. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman niyang iniabot sa matanda ang isda at kasabay nito ang kanyang pagkuha ng bayad. "Naway mabusog kayo niyan, tanda. Kainin niyo, ha? Wala dapat kayong itira maski buto," habili ni Emilio bago umalis ang matandang hukluban. Matapos ang mga pangyayaring yon, kampante naman siyang nilapitan ni Manong Remio upang kausapin sa kanyang naging asal. Nang marinig naman ni Emilio ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad sa kaibigan ni Tandang Uban na ang matandang yon ay isang aswang. Dahil sa may karanasan na din sa ganoong uri ng nilalang si Manong Remio, kung kaya't agad naman itong naunawaan ang naging asal ni Emilio. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naubos ang kanilang mga isda dahil sa dami ng mga namimili. Pagbalik nila sa tahanan ni Manong Remio, agad naman silang nagpaalam na hahanapin ang matandang aswang. Hindi naman sila noon pinigilan ng kaibigan ni Tandang Uban dahil kahit papaano'y may itinatagong galit ito sa mga ganoong klase ng nilalang. Sa pagbalot ng kadiliman sa buong kalupaan, muling sinuyod ng magkapatid ang kabuuan ng baryo. Kung saan-saan na sila noon nadapo hanggang sa dumating ang puntong nagawa na nilang matunton ang bahay ng matanda sa tabi ng isang napakasukal na kakahuyan. Sa unang tingin mo sa bahay na ito, mapagkakamalan mo kaagad na kapuspalad ang nakatira sa bahay na yon dahil sa dungis ng kapaligiran. Sirang-sira na din ang bawat sulok ng kubo na animoy malapit na itong bumigay dahil sa labis na katandaan. Habang patuloy na pinagmamasdan nila Emilio ang lugar, bigla naman silang napadapa sa lupa nang masipat nila ang matanda na lumabas. Paglabas nito sa kanyang tahanan, agad naman itong sinalubong ng isang asong kulay itim. Pagsipat doon nila Emilio, napansin naman nilang butot balat na ito at para bang hindi yun napakain ng halos isang linggo. Maya-maya pa, bumalik na nga ang matanda sa loob ng kanyang kubo kung saan marahan nitong isinara ang nag-iisang bintana. Matapos masilayan nila Emilio ang ginawa nito, maigi naman nilang hinintay ang pagpatay ng gasera ng matanda bago sumalakay. Habang wala pa sila noong ginagawa, ninais nilang magmasid sa buong paligid
upang magawa nilang maramdaman ang iba pang kasangga ng matandang hukluban kung meron man. Kuya, wala namang kakaiba dyan sa matanda ah. Pasukin ko na ba? Tanong ni Upal sa kanyang kapatid. Huwag muna Upal. Hintayin muna natin ang pagtulog niya. Alam kong hindi yan lalabas ngayong gabi dahil kalahati lang ang buwan. Sagot naman ni Emilio. Matapos nilang mag-usap, agad naman nilang ibinaling ang kanilang mga atensyon sa tahanan ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon na nga nila nasipat ang pagpatay ng gasera nito, hudyat ng kanilang pagsalakay. Bagaman may kalayuan pa sila Emilio sa lugar, ninais nilang magdahan-dahan gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na madali silang matutunugan ng aso nitong alaga. Inaasahan na dinoon nila Emilio na sigbi ng asong yon, kung kaya't kinakailangan nila itong mapaslang bago sila nito masilayan. Okay, last 2 episodes tayo. Sunod kagad natin. Yun lang. Salamat.